Ayan guys. Pakita ko lang sa inyo guys yung YouTube apps ko. Yan, March and DC. Kailangan guys same nung andito sa browser natin. Dito sa Google. Ayan, naka-March and DC. Ayan. And then balik tayo guys dito sa YouTube apps ko. Ayan. No videos guys. Ayan. And then punta tayo sa ating browser. Ayan. Guys, kailangan yung dito sa browser, naka-desktop site tayo. Ayan. Desktop site po natin. Ayan. Ayan, pag naka-desktop site na tayo, guys, puntahan natin yung playlist. Kailangan kunin nyo lang guys yung link. Like ako, may nakahanda na akong link dito sa aking messenger. Ayan, like this one. I-copy nyo lang po. Kunin nyo lang po yung link. Ayan, copy. Meron po akong 86 videos dito. Ayan, punta po tayo sa browser. Ayan guys, paste nyo lang dito sa browser sa taas. Dito sa tab nya, ayan. Paste nyo lang po dyan. Ayan. And then search. Ayan guys, medyo bumabagal po pag naka-desktop site. Makita nyo guys, eto po, andito na yung 86 videos natin. I-play all nyo lang po siya. Play all. Ayan. And then dito sa baba, kukuha po kayo ng isang video dito sa baba, i-add to queue po natin. Add to queue. Ayan guys, merong tatlong dot dito sa gilid. Ayan, pindutin natin yan. Meron po diyang option na add to queue. Ayan. Ayun, added na po sa queue niya. And then guys, dito sa naging 88 yung videos niya. So, nadagdagan po siya ng isa na hindi kasama doon sa ating 86 videos na I-save lang po natin guys. Save. Click nyo po yung save, may lalabas po dyan. Yung mga playlist nyo at saka yung watch later. So, press po natin, select po natin yung watch later. Ayan. Ito guys, i-check natin ngayon kung added ba siya sa watch later natin. Guys, ganun lang po kasimple. Napakabilis lang po. Ayan. So, check natin sa watch later. Ayan guys. So, naging siya guys, naging 87 videos kasi kumuha ako ng isang video para ma-add sa queue. So, andun lang po yan sa pinakababa, yung hindi kasama sa playlist nyo. Ayan. Ito po, yung Beatrix the Tank Slayer. Remove nyo lang to guys. Ayan. Ito na po yung entire playlist nyo. Sa watch later nyo na po. Hindi na po tayo magpapakahirap na isa-isa na ilagay sa select to watch later. Ayan guys, 86 videos po. Ayan, galing po yan dito sa ating messenger. Ayan. Ito naman guys yung pagbubura ng watch later. So after nyo guys mapanood lahat yan. Ayan. Yung 86 videos na yan. Once na napanood nyo lahat yan, pwede nyo rin po siyang i-delete ng instant. Ayan, dito sa taas yung tatlong tuldok. Ayan. Remove watch videos nyo lang po. Ayan.
Ayan. Wala na pong laman yung watch later nyo.